ko siya. Di ko nahiling ko siya. Dahil itong babae pinakamagayon sa panaginip ko, nahiling ko siya like this. So, bago ko kuha ng tula ko, gusto ko lang kaya pag pinalampas ko nila yun yung mangyari in front of your people. So, gusto kong sabihin na kagabi may napaginipan ako sa babae, isang napangit ng babae. And nandito siya ngayong gabi. Gusto ko lang magpakilala. So, siya yung nakaitim siya. Ako ba yan? Nakaitim siya, maikli ang buhok. Maikli ang buhok niya. So, may watch siya. Para sa akin siya ang pinakamagandang babae ngayong gabi. So yan, pwede ba magpakilala? Baka siya makaabot, Roy. So yan. Alam ito mapula na. Actually guys, kagabi, meron pa naglilipat din akong lalaki. Panaglipat ko ang lalaki. Ano siya? I-describe ko muna siya. Ano siya? Meron siyang, yung lalaki na to, meron siyang mga matang singgit. May mga matang maliliit. Parang mga bituin sa langit. Ano ba yung naalala ko yung gabi? Kasi naalala ko yung gabi na may maliwanag ng buwan. So, may maglaro ng tago-taguan. Maliwanag ang buwan dahil kahit saan man siya magtago, siya at siya pa yung makikita ko. Gusto ko makipaglaro ng tago-taguan. Maliwanag ang buwan. Damit ko ay kanyang buksan dahil doon niya ako matatagpuan. Doon niya ako huliin sa matitikas yung mga bisig. Sa akin panaginip, sa akin panaginip, ikay may mga ngiting nagpapaalala sa akin ng aking kabataan na ang buhay ay isang malaking palaruan na ako ang taya, kaya hinayaan ko siyang magtago ng nakubo at hinayaan ko din siyang inayaan ko ang aking sariling abuli ng aking hininga kasi sabihin na akong hanapin siya. At doon, nahanap niya ako. Nahanap niya ako sa paghawi ng talahiban ng mga damo at bulaklak. At ewan ko ba, parang ako na yung taya dahil nararamdaman ko ang kamay niya. Sa baywang ko, dahan-dahang gumagapang pataas, pababa, pataas, pababa. Pero bigla akong namulat. Bigla, gusto ko siyang harapin. Pero nawala na lang siya ng parang bula. Nawalan na naman ako ng kalaro. Nadaya na naman ako. Sa panaginip ko, hinahanap ko siya. Hinahanap-hanap ko siya. Naran siya. Tinangay ang bango sa kanyang daladala. Kaya hinayaan ko siya sa panaginip ko na magtago. Kasi andito na ang lalaking magmamahal sa kanya. Andito na ang lalaking tatanggap sa hubad niyang pagkatao. Kaya hinayaan ko siyang magtago. Kasi andito na ako. Kaya ang ginawa ko sa panaginip ko, lumapit ako. At habang dahan-dahan din lumalapit ang katawan niyang punong-puno ng pagdududa, sa katawan kong punong-puno ng pagdismaya kasi sa oras na halikan ko na siya, naglaho siyang parang bula. Hanggang kailan ba ako iidlip na laging kapiling ka lamang sa aking mga pangarap at panaginip? Sawa na ako magsarili. Sawang-sawa na ako sa aking sarili. Miss, hawa pala si Jan. Saan ba nakasama? Well, mag-isa naman ako. Single naman ako. Sige na nga. Gusto kita. Sige na, gusto kita. I mean, gusto kita kasama. Ikaw at ang gabi ito, ikay tagal-tagal kong pinangalan. Ikay tagal kong hinintay yung mga kamay na gumapos at humaplos ng mahigpit. Ito din tinatawag niya ng masarap na masakit. Nananabik ako sa iyong bigat dito sa aking balat. Nananabik na maramdaman ang iyong bigat sa akin. Ang pakiramdam na pinakamagaan sa lahat. Kaya halika. Halika dito sa tabi ko.
Hubaran mo ko. Hubaran mo. Hubarin mo ang lamig. Bihisan mo ng init. Ngayong gabi, ikaw ang pinili ko. Ikaw ang pinili ko makasama. Kaya di ba kanina lumapit ako sa'yo. Kanina, nilakasan ko ang loob ko. Ikaw ang pinipili ng paghinga. Paghinga na para sa'yo. Itong pusong tumitibok para sa'yo. Ang katawan ko nag-iinit sa'yo. Kaya, ayun. Dahan-dahan ako lumapit sa'yo. Alam mo, actually, kinakabahan ako. Pero hindi ako gagawin to. Kasi ito na yung pagkakataon ko. Alam mo bang gusto kong halikan ng mga labi mo na kahit tamis at sabay pabayaan natin silang magsayaw sa pagtulog ng ilaw. Sa pagtulog ng ilaw. At hayaan mo akong hawakan ng katawan mo. Discovery ito. Kasi parang bang ngayon ako nakaramdam ng ganito. Pero nag-aalinlangan ako. Nagla-alinlangan ako dahil baka pagsisiyan ko ito dahil baka isang araw iwan mo rin ako. Itapon mo rin ako katulad ng ibang lalaki dahil baka isang araw. Pero ito ay sarap. Nararamdaman ko ang labi mo. Napakalambot. Nararamdaman ko, natitikman ko ang iyong mga pangako. Gusto ko ang pakiramdam na ito. Habang buhay ang iyong mga kamay. Habang buhay ang mga kamay na kumakalat sa aking katawan kasabay ng bawat pag-iyak at bawat pawis na umiiyak sa aking buong pagkatao. Ngayong gabi, ikaw ang gusto ko. Alam mo bang gusto kita? Gusto kita. Kung pasok na paulit-ulit sa'yo, paulit-ulit parang araw na tayong magkakasama. Alam mo, gusto kita. Gusto ko yung katawan. Gusto kong pumasok sa yung katawan. Mamahalin kita. Mamahalin kita. Hanggang sa kalimutan mo ang pangalan ko. Kakasigaw sa pangalan ko. Nung kito kayo dito Gusto kita. Nung kito kayo dito Ihahapin ko siya. Kasi Dahil ngayong gabi, ikaw at ako ay nagsilaya. Nagpagdas sa katawan natin sa mga bigyan. Ang gusto ko. Sige. Pumasok ka sa puso ko. Ang kinim mong parang malawak na lupay ng katawan ko. Buhayin mo ng malalim. Kunin mo ang pinakatago-tagong lihim. Kasama ang mga prutas. Pwede kang pumitas, tikman mo ang katas, malilimutan mo yung pangalan. Busugin kita. Mamahalin kita. Yakapin kita ng maigsit. Dahil ngayong gabi, Ikaw at ako ay nagsilaya. at tumiglas sa katawan nila. Kahawan na natin. Sa pagdikit ng ating mga katawan, nalaman ko na ang pinakamagandang kulay ay dilim. Sa pagdikit ng ating mga labi, natikman ko ang susunod pang mga araw sa buhay ko. Sa pagdikit ng ating katawan, sa pagdikit ng... Ay, ako nga pala si Jan. Ano nga ang pangalan mo? Ako si Ann.